my goodness. Look at. Ano guys? Ang dami. Naamoy ko na siya. Ito muna yung... Wala. I know this one. Yung ginamos. Ginamos guys. Yung alamang. Naamoy ko na siya. Thank you sis Jean. Ito. Mabuksan. Sarap ng amoy guys. Grabe siya. Nakakahiya naman sa'yo, sis Jen. Ito pa nagpapalit sa ganun pa sa akin. Ang ganito. Guys, grabe o. Yan. Alam niyo kung ano ito guys. Yung dry na pusit guys. Yan. Yung dry na pusit. Yan. Itong gusto ko yung mga maliliit. Ayaw mo yung marami. Tingnan niyo guys oh. Yan. Yan ang pusit. Yan. Thank you. Ang dami. Sis Jen. Tanong upang ko sa'yo sis Jen. Sobrang dami. Danggit. Danggit guys. Oh. Yan. Danggit. Yan. Ang dami. Tingnan nyo guys. Naku, ilang taon ko na ito kakainin. Thank you sis Jim ha. Thank you sis Jim. May danggit na ako. At saka ito. Ito na tayo. Ito.
loyalty mo sa akin. Appreciated. Everything na binigay mo sa akin, appreciate ko talaga yun, sister. Dapat hindi mo na kailangan din na magbigay sa akin. Pero pusa mo naman na galing sa puso mo talaga ito. So, kapatid ko, sister. At saka, thank you so much. Thank you so much. Grabe. Yan, mahalin ninyo si Sis Jim, guys. Yung mga tao na minahal ni Sis Jim. Tapos, binalahoran nyo siya. Hindi si Sis Jim ang hindi siya ang magkaroon ng loss, kundi kayo. Yung mga tao na sponsor sa inyo, guys, i-treasure ninyo yan kasi bihira kayo makakita ng tao na magbibigay sa inyo ng blessing. I-treasure ninyo yung i-appreciate ninyo yan. At saka kahit ano pang mangyari one day sa inyo, never nyo sasabihin na na bakit hindi ko naman hiningi yan sa iyo kusa mo namang binigay. Oo nga, pasalamat din kayo kasi kahit hindi kayo humihingi, kusang binibigyan kayo. So, huwag nyo isumbat pabalik sa mga tao na nagbibigay sa inyo ng blessing. Kasi yung blessing na yan, guys, kung sinusumbat ninyo yan, nasabihin ninyo na bakit hindi ko naman hinihingi, siya na naman nagbibigay sa akin. Yan ang pasalamatan ninyo, guys. Kasi yun na, kahit hindi nyo hiningi, pero binigyan kayo. So, yan ay patikim din niya ng Panginoon sa inyo, guys, kung paano kayo maghalin ng blessing na ibigay sa inyo. Pero kung pinapahalahura ninyo ang tao na nagbibigay ng blessing sa inyo, mawawala yun, guys. Mawawala sa inyo ang mga blessing. Maniwala kayo sa akin. Kasi hindi kayo marunong magpahalaga. At saka ang umiiral sa inyo yung lang ba? Yung pride na wala naman. O yan. Ito yung ko, guys, yung alamang yan. Ito yung masarap. Kasi ito yan sa taba ng baboy. So, ito siya. Thank you so much, Sis James, sa airport na pinadala mo din kay Sis James from General Santos City to Manila to Japan to Northern Ireland. Thank you so much sa inyong dalawa. I love you. Sa dalawa kayo, I love you all. Papaiyak mo na ako yung system. System, huwag mo ako palagi paiyakin. Magprito ako ng danggit at saka yung squid, dry squid. So yan ang ulam ko mamaya, Sis Jane. Happy na ako, basta may rice lang ako at saka dried fish. Solve na yung day ko kahit amat. So, thank you Sis Jane, ha, so much. Thank you, love you, Sis